Hi guys, it's Christine and welcome to our family budget. So sa lahat ng mga problema sa kanilang pimples and all, dry skin, so eto para sa inyo to. Kasi ginagamit ko to for, I think mga 8 years na yata. 7 or 8 years ko na siyang ginagamit talaga. So, before, sayang lang wala akong picture nung sobrang dami ko pang tigyawa talaga. May ginagamit ako before. Yung Escanol na may tawas. Tapos, basta lahat ng pwedeng iano kasi sobrang parang nagiging acne na siya yung pimples ko. So, yon. So, until nung medyo dalaga na ako. Siyempre, yung pangit naman kung marami kang pimples, diba? So, yun. Na-discover ko itong ano na to. Sobrang, sa lahat ng mga hindi afford, yung siyempre, mahal magpa-derma and all. So, ito yung pinaka-cheapest. So, pasok sa budget sa atin to mga mommies na walang budget na magpaano. So, at least, kung marami kang pimples, ito, nasa kitchen mo lang. So, kayang-kaya. So, eto lang yung ingredients niya. Eto lang yung gagamitin natin. Only brown sugar and also konting water. So, yun lang. Brown sugar and water is just a option mo lang yun. Ang main talaga nito is yung brown sugar. So, you can use white sugar, pero I recommend brown kasi mas iba yung texture niya. So, yun. So, eto talaga, ginagamit ko siya every, anong tawag doon? Every night. So, yung matapos ako maghilamos, nilalagay ko to sa face ko. Especially kung marami kang pimples, pwede mo siyang, let's say, thrice a week mo siyang gamitin, pwede to. Pero if you have very oily skin, sobrang oily yung skin mo, wag mo naman siyang araw-arawin. Grabe yung ano ko, sobrang init dito ngayon. Wag mo siyang araw-arawin kasi talagang sobrang mag-oily talaga yung skin mo pag inaaraw-araw. Ang main ingredient talaga nito is yung brown sugar lang. You can use white sugar, pero I recommend brown kasi mas iba yung texture niya. So, yan. So, sa liquid is pwede nyo gamitin yung lemon or you have olive oil, pwede mo siyang gamitin. But, ang meron ako dito ngayon is water. Pero yung water talaga, yun lang talaga yung ginagamit ko. Water and sugar. So, diba? So, sobrang makikita mo lang talaga sa kitchen. So, yun. Very effective. 8 years ko na itong ginagamit, guys. Nakita nyo naman, nagkaka-pimples na siguro ako pag malapit na yung buwan ng dala ko. Pero, sa ibang ano, wala talaga. Hindi, no, sobra talagang before, grabe yung acne ko sa mukha. So, eto na yung sugar. Lagyan lang natin ng konting water. Yung enough lang siya para mabasa. So, yan. Yan. Tapos, ipahid na natin sa ating face. So, eto na yung texture niya. So, all you have to do, kung natapos ka na maghilamos, kumuha ka lang, lagay mo sa kamay mo, tapos, spread mo lang siya sa mukha mo. Tapos yan, sa nose. So, ayan. Naghilamos na ako. So, pupunasan ko na siya. Let's see kung ano yung effect. And then, after ka maghilamos, mapifeel mo talaga na medyo soft na yung skin mo. Ang ano kasi nitong brown sugar, yung sugar is, siya yung nag-exfoliate sa skin mo, which is, kailangan natin mga babae na mag-exfoliate. Ano ba yan? May buhok. Kailangan natin mga babae mag-exfoliate. So, importante yon.
So, since mahal yung mga, may nakikita ko sa mga malls, yung mga exfoliator, sobrang mahal siya. Well, hindi na sobrang mahal. Meron mga mura. Pero, compare naman sa brown sugar na kung low budget ka talaga. So, this is for you talaga. So, ito, hindi ako mahilig bumili ng mga ganon. So, gusto ko yung mga natural. Bumibili naman ako ng mga pampaganda. But since brown sugar is very effective talaga. And so sa lahat ng may maraming pimples sa mukha, nire-recommend ko talaga to sa inyo. Sobrang very effective talaga siya. Tapos, basta, kasi mga babae, kailangan talaga natin mag-exfoliate. So, this is the exfoliator. Natural exfoliator na ginagamit ko talaga. So, yun. So, pag marami kang pimples, use this at least twice a week or thrice. But if kung dry skin ka, you can use it every day. So, yan. So, yan lang naman ang gusto kong i-share sa inyo ngayon kasi marami kasi ako nagtatanong kung paano nga ba daw ng pimples kasi marami sila nakakaproblema ng ganon. So, and I hope you guys enjoy, and please comment below and please like this video and don't forget to subscribe, and see you in my next video. Bye!